Tuay naman kandusanan. Naghugas na og plato ang atong mga kandusanang churarat, kandusanang chuchay. Si kandusanan Bern, sa kandusanan Sara, mga kandusanan wala to sa ilang balay natulog kay gikapoy. Ya kami na lang tapos kami nagpakaon. Niya na pod mi og suba mga kandusanan kay maghugas og plato. Nabigid sila mga kandusanan. Arang ginilang pagharos. Giharos na sa taga kandusanang istasyon. Ganito kalaki ang ilog namin dito mga kandusanan, oh. Ganito kalaki, malawak, sobra kalawak talaga mga kandusanan. Oh. Mga kandusanan! Unsa man na? Si kaso kandusanan churarat, mga kandusanan. Na ano na siya? Wala nang kabutangan yung ano niya. Parang kinapoy na talaga siya. Kinapoy na talaga kami. Laban lang, Japan. Sana siya ng maraming timot. Kaway kayo, kaway! Hello. Kaway sa mga kandusanan. Apat na puso. Daming hugasin mga kandusanan. Akala namin maliit lang yung ano namin. Akala lang kasi nila mga kandusanan, kunti lang yung hugasin nila. Kasi yung ginamit nila kanina, anong sa Tagalog pa yung ano? Tagalog bali. English. Banana. Saan ka pa? Doon ka na. Doon ka na sa banana plate. Banana plate.
Banana split daw sabi ni Churarat mga kandusanan. Ay, banana split tayo. Di banana split. Ganito kalinis yung ilog namin dito mga kandusanan, no? Nakita na ninyo. Ito. Ang ganda ng kalikasan namin.